Yun, hello. Basta kayo guys. Mabalik ulit si Babs Graphics. Ngayon, papakita ko yung layout kong Ladybug in Partner. Type rin siya na 3 feet by 4 feet. Ras to guys ay ras. Minadali ko lang na layout. Pero from layout to actual print guys. Yan, buksan natin yung Photoshop CS5. Yan. Yung guys, una same way siya guys, same okay. Tapos yung normal lang 3 feet by 4 feet equivalent to 36 inches by 4 feet. Resolution 72 lang guys. Kasi malinaw guys yung mga file nyo, pwede naman 72. Depende naman guys sa pagka-print yan. Mayroong 3 pass, 2 pass, yun. Basta vibrant wak naman yan. Basta malinaw yung file mo. So, yan nga. So guys, yung layout kong birthday tapoli na Ladybug. Si Gia Way. And guys, nilisan ko ng background, pen tool. Konting up ko lang, lagyan ko lang ng shadow na shade. Tapos, yun, yung mga brush kasi ito guys sayang naman. Hindi magpunin. Kaya layout no, diba? Yan. Ito guys yung font. Candice. Yan. Candice. Yan. Basta guys sa pag-layout, malaga. Basta agad yung pangalan. At kung pangilang birthday mo. At kung nag-birthday, dapat kita agad ang mukha. Kasi ang tinitignan ng tao, sino mag-birthday ng pangalan, tapos yun, pangilang birthday niya. Dapat sa pag-layout guys, visible. Hindi masyadong wala sa proportion ba. Yun ang may papayo ko sa inyo guys. Ganun talaga layout. Tapos ito yung bieng. Penguin Barangay Beach Focus kumarin siya. Tapos lang ito guys yung April 10. Is Martes Merkules. Yun. Ito naman yung Our Beautiful Ladybug. Ito 1 word lang ito kaso yun ang gusto nung cliente. Yung font dyan guys, in top. Yan. Yan guys. Yan, papakita ko sa inyo yung actual na print. Yan guys. Hintay nyo. Teka lang. Hello guys. Yan guys yung ginawa kong birthday purple Ladybug guys. Ayan, happy 7th birthday. Para guys gusto magpagawa, PM lang guys. Happy 7th birthday Gia Way. Salamat guys. At yun nga guys, ipakita ko sa inyo yung from layout to actual print. Yun guys yung print ng tapulin. Bieng guys sa 6 colors digital photo print. High quality guys ang print dun. 3 pass at 10 ohms. Kasi di siya tinitipid sa ink. Talagang vibrant. Mas recommend guys. Sa mga naghanap ko sa about sa graphics, follow nyo to guys. Facebook ko Babasa. Support ko. And guys, ito guys yung mga
gawa ko. Yan, expereince. Binubus ko yung ating bayan, first district, nakilala sa ibang lugar. Yun. Ito yung guys yung mga video ko. Sa mga gusto guys magpa tutorial ng Photoshop, Corel, at SketchUp, yun lang kayo guys. Hindi nyo lang kalimutan mag-follow. Ayan guys, ito guys yung double screen effect. Ginawa ko guys sa Adobe Premiere. Ayan guys, barangay intig. Nakikita dyan guys yung EBSUA at Pukot North Central School. Ayan guys. Ito guys yung ginawa kong printing press ng logo. Ayan guys, yung mga person kong ginagawa. Ayan. Dito na kayo dito guys sa FB Reels ko. Tamat Sari. Ito guys yung Quezon City. Yung pagpunta ko, ginawa ko ng FB Reel. Almost 4 years din ako dyan guys. Nagtrabaho sa Maynila, Japan Home, Magallanes, Makati, sa mga frozen food sa Anonas. At rin guys yung sa kong YouTube about sa si Coco. Subscribe dito guys. Dito ko yung upload yung mga personal vlog ko. Ito guys yung video na nasa bang ito yung Jollibee natin yung Jollibee. Oops, dami commercial saan ka ng Jollibee. And guys, Jollibee si Bobot. Pagbubukas ng guys, punta kami. At ito rin yung sa kong YouTube account na More on Graphics. Punta ka lang sa playlist. Pili ka lang guys. Ito yung mga gawa ko sa Corel, sa SketchUp. Guys, SketchUp lang guys. Kaya follow na kayo at subscribe. Salamat po sa inyo lahat. Salamat. Yeah.